Narito ang explanations. May mali ang option A sa mga choices na to dahil ang that clause nito ay hindi nakapag-follow sa subject-verb agreement. Ang subject na that, ang tinutukoy nito ay ang noun na places, isang plural noun, which means na plural dapat ang that dito at dapat plural form din ang verb na kapartner niya. So dapat walang S sa dulo, remind lang. Walang mali sa option B dahil ito ay tumutukoy sa future possibility gamit ang subordinating conjunction na as soon as. Kapag ito ang subordinating clause, para sa future, ang verb na kapartner nito ay present simple tense, kagaya ng